Sa detalye ng mga balita, ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang malaking pagbabago sa Ninoy Aquino International Airport simula nang ito'y maisa pribado. Sa kanyang pagbisita at pag-iinspeksyon sa paliparan, tiniyak ng Pangulo na magtutuloy-tuloy ang magandang reforma sa NAIA. Si Gab Villegas sa report. Suki na ng NAIA Terminal 3 ang overseas Filipino worker na si Jojo tuwing uuwi siya sa Pilipinas mula sa Dubai. Napansin niya ang pagbabagong ipinatupad sa serbisyo ng paliparan. Kasama na rin ang mabilis na pag-usad ng mga pasahero, pati na rin ang pag-ayos ng mga pasilidad para sa mga OFW tulad ng lounge at rest area. Nakakapag-relax doon, nakakain doon, iwas gastos. Saka pagpasok doon sa immigration, hindi kagaya dati na diretso ka ng immigration dito sa lahat, halo-halo. Ngayon mas mabilis pagpasok ng mga OFW. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nakakita ng malaking pagbabago sa NAIA Terminal 3 mula nang maisa pribado ang operasyon nito. Kaya naman pinuri niya ang New NAIA Infra Corporation o NNIC. Ininspeksyon ng Pangulo ang lounge, rest area para sa mga OFW, TNVS Hub at Arrival Bay Area. Marami na rin talaga tayong nakitang pagbabago sa mga dayuhan na pumupunta rito, kung sila ba business traveler, sila turista, mabilis ang kanilang pagdaan sa airport. And the facilities for the OFW ay gumanda na. Tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na hindi rito nagtatapos ang mga reforma sa NAIA. Marami pang proyekto ang nakahanay upang lalo pang mapaganda ang serbisyo sa paliparan. Kabilang sa mga inaasahang pagbabago ang pagpapatupad ng facial recognition technology. We're trying to make life easier for them na mabilis nga, hindi sila hinahanapan ng kung ano-anong ID. Inaasahan din ang expansion ng NAIA upang mas maraming pasahero at turista ang maserbisyohan. Ipatutupad na rin ang paggamit ng mga e-gate sa arrival at departure areas sa lahat ng terminal ng NAIA. Ang mga ito ay bahagi ng bagong Pilipinas na prioridad ang serbisyo sa publiko. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.